Guys, look, ilagay ko na yung aking gulay sa kawali kasi ayun, malapit na masunog na karne. So, lagay ko na. Lagay ko na yung lahat. Sabay ko na lang guys para maluto. Para lahat sila maluto. Kasi lang pag-aas lang sila magaling maluto. At small amount lang sa toyo. Hindi masyado marami para hindi siya mag-mala. Okay, ganyan guys. Yan ang isadong opo, cauliflower at kangkong. Tapos lagyan natin yung tubig guys para may sabaw-sabaw na. Isadong gulay. Pag ako guys, nagluluto, pag nilagyan ko ng toyo, hindi na ako nag-aasin. Pero yung karne kanina, nilagyan ko ng asin para sarap. Tapos mamaya takpan ko na naman para naluto na yung upo at saka cauliflower at kangkong ay akin ang isunod ang dahon ng kangkong. Sige guys, ako naglunod guys. Yummy, yummy.